Good morning sa mga beshies and momshies dyan. So ngayon, gagawa po tayo ng dalgona coffee. Ito yung mga ingredients. Syempre, fresh milk, konting water, kape at sugar lang. Now let's take a bowl and mix the coffee, sugar, and water. Ang dalgona coffee ay isang beverage made by whipping equal proportions ng kape, asukal at tubig. Pero kung papansinin ninyo, ang ginawa ko dito ay 4 scoops of brown sugar, 2 scoops of Nescafe coffee. Kasi nga para sa akin, pagka equal proportions ang gagawin ko, masyado itong mapait. So medyo hindi ko kaya yung pait niya. Pero kung okay lang sa inyo, di pwede rin ninyong gawin yon. So depende yung panlasa po natin. So kung sa tingin natin ay mapait pa rin, di pwede pa rin tayong magdagdag ng sugar. Ngayon, pwede nating tikman yan para matansya natin yung pait niya kung kaya mo ba o hindi. Ngayon, dahil mapait pa yun sa akin, naglagay ako ng another scoop. So, yun yung 5th scoop ng brown sugar. So, using a hand blender or whisk, blend coffee mixture until maging light, frothy, and creamy. So, kung sa tingin mo kulang sa asukal, kulang sa tubig, then magdaragdag pa tayo ng kaunting tubig. So, alalay lang yung paglalagay ng tubig para maging okay siya. So, yan. At i-stir lang natin siya hanggang sa maging light, frothy, and creamy nga. So, parang parang kulang ang aking water, so magdagdag tayo. Yan. So, hand mixer lang ang gamit ko kasi po wala tayong electric mixer. Yan, ihanda na natin ang clear na glass. Ilagay ang fresh milk. At pagkatapos, syempre, ang ating dalgona coffee. Dahan-dahan natin itong ilagay. So, kinakailangan na mag-float ito kasi kapag hindi siya nag-float, ibig sabihin hindi successful yung dalgona coffee natin. Ayan. So, medyo marami-rami ang aking nagawa. Pwede mong ayusin, depende na sa'yo kung anong design ang gagawin mo. At dahil may whipped cream pa tayo sa ref, pwede nating lagyan ito ng whipped cream sa ibabaw. At naglagay rin ako ng mulberry fruit. Tada! So, okay na siya. Pwede na natin siyang iserve for breakfast. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe.